Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, nandito na naman ang inyong kasis upang mag-share sa inyo na isang simpleng recipe na madaling lutuin na pwedeng gawin natin snack, merienda ng inyong mga anak. So kung meron po kayong mga ingredients sa bahay na kalabasa, pwede nyo po itong gawing chips. Ito po yung gamit kong chips. Gagawa tayo ng nachos. Ito yung gamit kong chips sa ating nachos. Ngayon po, kung tatanungin niyo po kung paano gumawa ng ating kalabasa chips, meron po akong video na ginawa. Ilalagay ko na lang po ang aking link sa aking description box. Siya yung gagawin yung chips para sa inyong nachos. Napakasarap niya guys, promise. Try niyo po ito at siguradong magugustuhan niyo dahil gustong-gusto po ito ng aking customer. Ang gagawin lang natin ay hihiwain natin ang ating mga ingredients. By the way, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe my channel and don't forget to click the button para lagi po kayong ma-update sa anumang video na i-upload ko. Ang kailangan lang po natin ay ang ating giniling. So, kung mayroon po kayong moumport na giniling at etong ating pipino, sibuyas, puting sibuyas at dalawang kamatis at bawang. Kailangan lang natin ng paminta at seasoning na pampalasa sa ating nachos. At syempre, pagkatapos natin maluto ang nachos, kailangan natin ng mayonnaise ketchup para mas lalong masarap ang ating nachos. Ngayon po, umpisa na po natin ang paghihiwa ng ating mga ingredients. So, yan guys, mag-start na tayo mag-gawa ng ating sibuyas. So, iba, ilalagay natin mamaya. Hayaan muna natin siyang mag-isa. Hayaan muna natin maluto ang ating giniling. So, ay maglalagay na tayo ng pinch of salt, pepper, at ng ating pinch of salt. Konti lang guys.
Lagyan natin siya ng konting seasoning. Lagyan din natin siya guys ng konting toyo. Konti lang. Lagyan lang natin siya guys ng 1/2 teaspoon ng soy sauce. Konti lang kasi naglagay na tayo ng salt kanina. So, baka naman umalat. So, kung maglalagay po kayo ng gusto nyo pa ng more soy sauce pa, ng toyo, kailangan huwag na rin kayo maglagay ng asin. Yun na lang ang gagamitin yung pangpaalat. Ating mga natitira pa. Pwede nyo tikman guys kung matabang. So, matabang magdagdag ako ng toyo pa. Gusto ko maraming paminta. So, dagdag ako ng paminta guys. Kaya gusto ko yung maraming paminta. Tansyahin nyo na lang po yung paglalagay. Lagyan po natin siya ng ating maglagay tayo ng ating konting mix na mayonnaise ketchup. Konti lang guys. Pwede naman kayo maglagay mamaya kapag gusto nyo pa. So ayan guys, ready na yung ating nachos. So ilalagay na po natin siya sa isang lalagyan. Sarap na. Ilulutuin na natin ang ating chips. Ganda. Hinugasan ko lang to. Ang susunod na naman natin gagawin ay yung na maganda yung pagkaluto ng ating chips. Kailangan mainit na mainit guys. So yun guys, tingnan natin. Dapat mainit na mainit na. Madali lang siya na gusto guys. Mabilis lang yung kasi mabilis lang siya guys mag-ano yan
Saka hindi naman siya nasisira na. Matagal siyang masira. Kahit ilang buwan na siya. Kasi nga naka-dry na siya. Mayroon pa siya, guys. So, hindi ko inubos masyado ng marami. Ilagay ko siya sa rep. Babalik ko siya. So, ayan, guys. Luto na. So, diba? Sulit na sulit. Magsawa ka hanggang kaya mong kainin ng mga to. So, lalagyan na natin siya na. Siguro hindi ko lalagyan lahat kasi baka hindi maubos. Maglalagay lang ako sa isang lalagyan. So, itong nachos, pwede natin budburan ng cheese. Pwede kayong gumamit ng cheese, pwedeng hindi. Nasa sa inyo. So, ayan na guys. Ayan. Kain na po tayo. Wala natin ang ating guys. Masarap siya, promise. So ngayon guys, bago mag-post ang aking video, bago po kayong lumipat sa ibang channel, huwag niyo pong kalimutan iwan ang iyong thumbs up at syempre, like and share. And don't forget to subscribe kung bago lang po kayo sa aking channel para lagi po kayong ma-update saan man video na i-upload ko. Kain po tayo.